pamilya. Sa Marasaya, Pangasinan, sigawan dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Sa Marasaya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos ang mabig, good morning lang ulat balang sinansakay. Agaw nata na Biyernes, petsa 1 at bulan na Mayo, Pistay Dayat. Siyempre, wadala sa programa na PEM. Paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Sana all, walang masaol. Saya partner tayo, Leonel Lorde Castro Jr. Iwat talada gilig na dayat. Good morning, partner. Hello? Akin o, yung kapo si partner ko, yung tagawa. Magano, medyo nakalad kiyan. Linya, si partner Leonel Lorde Castro Jr. Ay, watanla sa beach. Ay, talagang, teka, parang mali atang na-dial ko O, sige, partner Leon, paano manguuro ka tayo sira? O, ang kakalabkad kawayan. Tani walay laro ng lahi. Ditanad sa beach natanad Binmalay. Parte ni na sa selebrasyon na pistay dayat. So, katsap, may communication. Paano? Na-plug na partner ko. May cellphone to. Alag ko mon. Ay, napatakmod ta dayat, partner Leon. Kumusta ta na partner? Gilig na dayat. Kumusta ang turay activities yan nagagawa natin dito na partner? Medyo pultok ka. Sige, go. Anong kaganap dyan ngayon, partner? Hello? Ay, nawawala-wala. Yung partner ko, parang talagang busy, Ayan, partner. Sige, medyo manap ka ng magandang pwesto. Kumusta dyan? Okay, Brother Rajay, una-una, ibabati natin muna yung mga nakikinig sa ating programang PAM sa Binmalay. Nandito tayo sa beach ngayon kung saan nagaganap ang Pistay Dayat ng Binmalay, kung saan naglalaro ang ating mga empleyado at ibang ahensya. Ito po yung libre po ito. Perang pondo ng ating buting mayor, lahat ng prices, pagkain at ano ka man dito. Ito po yung sariling punto ng ating buting mayor. Parang nandyan na rin kami, partner. Paki-view mo nga yung sitwasyon dyan, partner. Partner, okay, may drinking contest, may volleyball, may palutsena, yung katinupan, at marami pang mga parapal ng ating buting mayor, partner. So maraming tao dyan ngayon. Anong sitwasyon dyan, yung view? Tignan, paki-describe, partner. Marami
maraming tao ngayon dito sa Binmalay. Nakaredy na rin po ang ating tinatawag na Boodle Fight kung saan matatapos ang ating palaro sa dagat. Ay umpisa na po ang ating Boodle Fight kung saan lahat ng barangay captain, barangay officer lahat sila ay kasali dito. Gusto mong ano dito? Interview natin ang buting mayor. Oh, yes, Ano yes, ang yes. mangyayari dito sa ating bayan ng Binmalay. Yes, yes, maganda dyan. Hello, Mayor. Hello, Mayor, parang... Ano nga di at i-live po natin ang ating buting mayor dito sa Juan. Okay, okay. Sir, live interview sa Tita Palengke. Ano nangyari to? Aldi. Hello, hello. Hello. Hello, sir. Anong kaganapan dyan ngayon? Parang ang saya-saya dyan, Mayor. Naririnig ko sa background ko dito. Mayor. Okay, sa kasalukuyan tayo larong at saka isa pa ay meron raffle draw sa lahat para at least lahat ay masaya. Oo, nasabi nyo nung mga na-interview namin kayo sa ginawa ninyong paghanda, gagawin lang po ninyong simple to Mayor, pero masaya yung mga tao. So nag-umpisa ito kanina sa misa ata at sa prosesyon na Mayor. Yes. Oo. Nag-umpisa kanina. At kasalukuyan meron tayong mga mismong volleyball at dapat Aha. at meron parang officials Oo, parang napapalibutan na kayo dyan ata, Mayor. So marami hong bisita ngayon dyan, Mayor. Yes, so marami ang ating ay kahit na ito ay Nakiyawan. Ano yan? Volleyball yan, Mayor? volleyball ito at nandito sila tinatawag natin na larong lain na tinatawag natin naglalaro ay yung tunay na lalaki at hindi tunay na lalaki ang naglalaban. Okay ha. Ano yan mga empleyado mga yan, Mayor? Yes, empleyado. Lahat, kumbaga, ito ay Oo. Ano yung saya-saya? ito ang para at least sila ay unwind. So, Mayor, nandyan din nakanta ba yung ating mga first responder? Sigurado yan, mga kapulisan. Yes. Sa kundailan na iikot din sila. Nandito yung mga rescue, nandito yung mga remo para at least magiging ayos lahat. Kumusta naman ang dagat natin dyan, Mayor? Nakikisama ba? Hindi masyadong maalon? Nakikisama naman. At ang ating mamaya mga 10:30 ay pag-umpisa na yung tinatawag natin na Boodle Fight. And since sa ngayon ay natapos na rin yung mga contest ng mga iba-ibang contest natin, kagaya yung eating contest. Pundador level up contest. Si paring Jerry, gusto niya yan. So, mahaba yung ano dyan, mahaba yung lamisa natin, Mayor, para sa Boodle Fight. Mga ilang katao kaya ma-accommodate yan? Na mamaya magka-umpisa na rin yung raffle at yung raffle na bigas. Mayroon tayong 500 na iraraffle na bigas. Ang dami niyan, Mayor. So, saan galing po yan, Mayor? Ay sa atin lahat yan at walang gastos at magsipin dito.
yung tumulong pagtulong sa salamat. Mhm, mhm. Para mapasaya ang Oo. Yes, Mayor, yung bilin natin sa ating mga kababayan na beach goer na nagpupunta po dyan. yung iba ay puyat pa yata na galing dyan sa Dagupan. Sa Kalutan, oo. Mm. Kasi nakita natin yung tapos na yata ng alas 2 sa Las Tres. Mhm. Mga tao din siya pero kansa na rin yung mga tao. Okay. So, Mayor, yung inyo pong mensahe ngayon sa selebrasyon ng Pista Dayat. Well, yung mensahe lang ay napakaganda na tayo ay nagsaya muna, no? Kalimutan natin mga panandalian na problema at dito tayo ay medyo magkaroon ng i-unwind natin yung sarili dahil sa ngayon ay Labor Day. Ang ating mga mismong manggagawa ay ito ay inuusap para sa kanila. Sila ang masaya dahil pagdating ang trabaho nila. So sana we will enjoy ang ating best day ngayon para sa ating Okay, thank you, Mayor Pet Merera. Ayan po si Mayor Pet Merera na nandun mismo sa tabi ng dagat, partner, Ilorde. So, baka may interview tayo dyan ng mga contestant o kaya mga nanalo na kung ano naman ang kanilang masasabi o kaya mga tao dyan na partner. Mangguyur ka kay... Mag-interview tayo ng isang tao dito kung ano Oh, sabi nila. yes, oh. Sandali lang, ito po, live tayo kaya Mama Ana, konting tanong lang, live tayo kay Madam Ana. Ay, Madam Ana, good morning, Madam Ana. Umaga po. Yes, Madam Ana, parang na-view ko ang saya-saya ngayon dyan sa ating Baywalk. Oho. Sa umaga pa lang po, meron silang parang Holy Mass and then meron pong Zumba dun sa 4 years na po kasing Zumba fitness program ni Mayor. At may nag-sponsor po sa amin, tigay-ibang bansa pa. So, we would like to thank our sponsors for our Zumba. And right now, nag-enjoy din po sila kasi Mayo 1 signifies yung mga araw ng manggagawa Opo. para to give them also the credits sa lahat sa ekonomiya ng bansa. Kung wala sila, lahat ng manggagawa, walang kalakalan, walang maninilbihan sa gobyerno at sa lahat po ng sektor ng ating bansa. Yes, yan po yung sa buong bansa. Pero sa atin sa Pangasinan, yun po yung selebrasyon ng Pistay Dayat. So, ano pong nararamdaman ninyo, Mayor, at nakikita ninyong masayang-masaya inyong mga kababayan ngayon? Kakaiba po ang nangyayari ngayon kasi for the first time, nag-unify po. Wala nang left wing, right wing. Nag-unify sila to celebrate ang araw na to kasi nakikita natin siguro ang pag-uusig sa mga dibay nangyayari sa Yes, ibang bansa sa oo. price ng gasolina. Tama. Siguro nakita nila, nga no, ang buhay saglit lang. Teka, makisama-sama na tayo. They unified as one, which is very good a sign also kasi nakikita natin yung significance and purpose ng Yes. bawat komunidad na nakikilahok dito. Yes, at parang nakikita natin, tumatay yung balahibo ko na sa kabila ng mga nararanasan natin, mayroon hong ganyang mga kaganapan na kahit papano, nagwawaglit sa mga jadsalitan Pangasinan, arami ingungutod bilay, Madam. Walay pag-asa at habang may hinangas, walay pag-asa. Correct. Si Katuyay mambibigay ang pag-asa, pati sa raramay mangingisda ng bayan ng Benmalay, nagpalaot po sila. Fluvial parade Yes. na nagsisignify na also their intentions of a prayerful harvest for the next season, lalo Yes. magtatagulan na, pero na magbigyan sila ng kalusugan at maraming mga isdang dagat na mahuhuli nila. Yun yung essence ng anong nangyaring fluvial parade po dyan, yung paglibot ng santo, Yes. yung pasasalamat. Yeah, primarily because of God alone, di ba? Yes, opo. Okay, mensahe natin, Madam, sa ating mga kababayan dyan.
ang mensahe sa lahat ng ating kababayan ng Mayo 1 nagsiselebra ng isang pagkakataon upang mabigyang pugay ang lahat ng manggagawa at lahat ng sektor ng ating komunidad, ang bayan ng Binmalay. Ipapasalamat din tayo nawa mas marami pang darating na pagpapala para sa isa't isa sa atin. Yes, thank you, Mayora. At yun po yung nakikita natin ngayon na nangyayari dyan sa bayan po ng Binmalay. Yung pagpapala po galing sa taas. Ano po? At bakit nawala si partner ko? Di bali, dial natin uli. At yun po, napakinggan natin ang ating Mayora dyan sa bayan ng Binmalay. Very meaningful yung kanyang mga sinabi. At tantam pa nun, bagaso bagoy baog ko, tantam maramay pisasalamat sa biyaya galing sa dagat. At very supportive si Mayora, partner. On partner, tam kasi nagawa ng tanay at sa kaya habang wala si Vice Mayor interview mo na partner ID ni Sales Day ay nagawan Pistay Day at nakatuloy wala Sige. bayan ng Mayor tayo. Yes. Si Vice Mayor Maminda. Yes, good morning, Vice Mayor. Good morning, RJ. Ay, singa naninong ko, gaylay sayaksak yun natin dito na Vice Mayor. Say-sayagsak, mampusaksak, iraso kasiraan, di ba nagkakapon na yung karakadat? Talagang saray kabaluyan nyo, malikot ira, tanalaga rin dalatay panangan badong, Vice Mayor. Saksi ka to na Sir RJ, yung nagagawa o saya kapista na Bimaloy. Bimaloy kanila! Pistay daya la! Si Katuyas, tradisyon, yan tinaon-taon, Sir RJ, gagawin na sa munisipyo, bali na Bimaloy. So, Pangulo na Mayor Pedro Minirat ang sa inararo tayong administrator, Attorney Francisco. Tan, wajah kami mo, ya bilili mo, kanti mayor tani, dan pakaidol. Di manay. Pero si Kongko, sa may, sa ko, ya, hindi manay, sa kaya partisipa sa Kongko. Spigare na ka mo ni Nul, Kongko. Pati na kanto. Sa kailang ba ya inul ko. Pagpuntil ka na kakotsi. Talagang si Vice Mayor katungtong mo talagang jolly yakwanda. So antoy sitwasyon dito Vice Mayor, paano wala ray limgas na matamo dito na Vice Mayor, anturay tire na sa reward na natin. Nung ko kanyan pinuputang ko'y matak na sa glass mo. Aganta. Nung misis ko. Aganta nanti arap to Aganta no ito sa harap ay matak natan. Pero sa hello. Medyo. Bibisitas. Wataso kaukso yan. Nasaya. Bibisitas tayo wala rin ginigdadaya. Watay MDRM mo. Watay kapulisan. Watay ni Repuso. Amin. Wajara. Siyempre wajaton ni Francisco. Wajay sangguni ang bayan. Ipapangulo nun. Tatak bumaminta. So talagang salamat, Sir Arja. pulpos. Na-interview mo. Yes. Imbitan ko ni Rate Arumiran Baloy, yung pasarja at Bimaloy. Kasi Baloy na Bimaloy sa idaya to, watan sumaroroon, yataluyon. Sa idaluyon, sa labay to ni Bagatan, numaroon sa daluyon, maroon sa Baloy na Bimaloy. Kaya Sir Arja, salamat, Yaparmala. Yes, thank you, Vice. Arengal nyo, maroon sa Binmalay, matintinono subatik na panangulay. Balay na Binmalay, partner Leon. Medyo balang lamat. Mandi difference ay communication, dakala to talaga diban. Saya Baywalk, dita na saya balay na Binmalay. Mambalang partner, may signal mo. Tawajara na dependency sa munisipyo. Sige. So, subay katungtong mo sa municipal representative sa Atty. Franco Francisco. Yes, good morning, Atty. Franco Francisco, sir. Good morning, Boss RJ. Masantos na kapusan. Yes, talaga na naningning ko at tangkiran opisyalis sa balay na Binmalay. So, antiliknaan na attorney. Antayo dyan panagsilibra ag napagdapat ni pananang tayo ag napagdapat magarbo magastos sa tayo manlikat at simple panagsilibra na piyesta tayo at anso ipapanang na midbali na Binmalay tan tayo mutla dyan panahon nung nangyarang krisis ipiprepara tayo sukaban tayo para karaklan naani noon sa bilay pang kailangan da
Oo, kaya Tamekwanda attorney, simple but meaningful. Lagatondan. Simple, meaningful, and very happy. Yes, oo. At si kami ipanangnan tayo. Yes, at ang takbot, nakabatang kumot, raratay gagasusun natin at talagang impangaro ng Mayor Pete Merera, attorney. Especially, yes, Boss RJ, tuwatan. Sa inaro tayo naman na bali no nangyari, agtugabaya, pagalaw tayo kaban, ta irireserba tayutan at pangkailangan na ninabali tayo lalo na sa may bilay, sa mas mangkailangan. Kanyan, sakripisyo to, so bulsa to, para pangkaraklan, para panligatan na sa empleyado at bali tayo. Yes. Okay, attorney, kumusta sitwasyon dito? Ano dapat ka nang ninyo? Ang kakapala, so ari totoo ya undadago kung papasya dyan Binmali Beach. Di tanda mo na appreciate ya marakirasap ya idaya tayo ay nga napanlikutan. Tan syempre wadya so pikakasakay namin ya organisasyon tan sare kalugaran tayo at bali tayo. Okay, thank you, attorney. Unless wala nila. Salamat na balbalag, Boss RJ. Yes. Happy Labor's Day. Oo. Kasi May 1. May 1. Oo, agong nasa Robrero. Talaga mo Thank you, ta. boss. God bless. Salamat na God balbalag bless. si kayo. Partner, antoy atermutan. Paano ka swimming trunk kala, partner? Partner na akari diyang wala. Hawayan. Hawayan, ha? Kami, nakahawayan kami. Ay, manaya. Tamla, malakos na gagawa dyan bimalan. Tamla, say panangaro lawas sa say natin mayor. Isakripisyo sa rin bulsa. Ngalanti. Napalikat turay taga binmalay. Yes, Yung prices, animan, para may drinking contest, kapag sa kainom, 200, masabi so, 10, nakala kay price siya 3.5. Kami akala, itiaramaya dyan palagi. Kanainol, sa kainol, 200, say, akamoy nulan unya, untas, karakala, papremyo niya binmalay. Imuran na blessing, na papremyo niya binmalay. Santora may pa-contest. Uninom kay soft drinks. Itlog. Palangan na sili. Ay, pati sili. Sa sili, baka 20 ka, Okay. wala 2,000 mo. Aminul mo, baka 20 ka, wala 2,000 mo man. Okay. Ang balo sinuman, nasumpal mo may anong mirang baso, at wala 3,500 ya premium partner RJ. Paano wala tayo naguyong mo? Ay, analo. Natuputan tamad. No, antoy ginawa ito ni strategy. Kinat analo. Lola sa tay panakakan na sili. Ang apularatan. Rami empleyado. Rama analo. Inuman dyan, partner RJ, kato na siguro, mananapang nasa kaya Analo, O contestant. Kaya empleyado, kanang tinibaga to sa ilang agawa Tinatalamat, si mabilang mo may surbiris siya, kinulpi na madama na lamat. Talagang makakaibagat, partner. Oo. Kompleto Ricardo dyan, partner RJ. Basta wala Ice cream, libre naman. Swerte. Labas sa manlako dyan, kulpi yan, para sa empleyado tayo. Swerte, Swerte na may managlako ice cream. Sa contest, tuliputan tayo, nantoy lignan na sa contest. Madam, ang tinibang siya rin pa-contest ng mayor. Live tayo, radyo. Good morning. Bari-bari. So, patrimyo, pausalaw ng Mayor Pete Merera, Justin Madoy. Sobra, palitan to, baray. Empleyado to. Imalit siya kami, palitan to kami. Ante kasala niya. Palikalitan. Paano na, Jay? Pantamantalaya, while Jay Arisio tayo, Dr. Madam Pilar, yung tinibang ito para solusyon na Binmalay. Doc, si partner ko Aldi sa may programan PEM with Binmalay. Paano na, Jay? Yes, good morning, Dr. Ferrer. Good morning po. Yes. So, naka-alerto din po tayo sa kaganapan ngayon, Doktora. Yes po, sir. Bali, nakaantabay po kasama po namin ng MDRRMO. Bali, meron po tayong 3 istasyon sa kasalukuyan po. May isa na pong transfer po sa Lingayen District Hospital na pasyente po. Ano pong nangyari, Doktora?
Bali, hindi po makahinga yung pasyente, sir, pero nandun naman na siya sa hospital. Ano, napalasan to dahil sa init? Ano, paano? Opo, pwede po dahil sa init, sir. Kasi Sa sobrang init. ano na rin yung araw po ngayon, opo. Oo, tirik na yung araw. Kanina, oho. Kaya advice namin din po sa mga sa mga gustong magdagat po na na magsuot po ng mga protective na mga hindi mainitin na damit, tapos uminom po ng maraming tubig. Oo. Para hindi po lalo po yung mga may sakit sa puso, high blood po, iwas po muna sa mainit. Okay, wala naman pa pong nadikya dyan. Wala naman. Kasi dito po sa station namin so far po wala naman po. Yung sa other station, isa pa lang naman po ang tinakbo sa hospital po, sir. Dahil doon sa init naman yon, ano Yes po, yes po. Okay, so Doktora, thank you. Unless may paalala pa po kayo. Wala naman na po, sir. Yun na po, stay hydrated po. Tapos, iwas po sa init. Yun. Partner, baka wala kang tubig yan, partner, maiwas sa dehydration. Dapat hydrated palagi, partner. So, si partner Colyon. Thank you, Madam Doktora. Thank you. Thank you po. Okay, partner. Partner Ajay. Baka... Huwag na muna sa kaya happy na sa kaya interview tayo si Madam Estrella nang tinibaga to sa pakunti si Madam. Madam Estrella, good morning. Partner Ajay, sa kaya text na pala si naka-live ka radyo. Madam, ano nga sabi mo sa mga ginagawa ni Mayor sa Binmalay? Talagang masaya. Good. Salamat, good. Oo, kasi... Yummy. Kasi alam mo, partner. Si Mayor, ang tamami mabang sa kanina dahil si Mayor, bayan muna bago sarili. Ang tamlatan. Yes. Tapos ka, sana all ang apoy masaol. Just relax. Oo. Ang media, wala premyo to namin, partner. Natalo, manalo, wala premyo to ito ng Mayor. Dala po antam, malakapsulupan natin na sangguniang bayan, na saya Mayor tayo, wajar na rin sa kulay Mayor, wamanso Vice Mayor tayo, very supportive, partner Ajay. Yes. Harmonious. Na uksoy, talinis, na palagloy at bayan na Binmalay, partner Ajay. With that harmonious relationship, natatamasa ng mga taga-Binmalay ang biyaya, parang ganoon. Kasi ang tamab, si Vice, nila kayo nung oras ko ng Mayor, ang pesta, waman niya ulupan tanay na katon. Malikat sa Binmalay, tanong ng damay. Dakip na ulupan, katon, amin lawari, mimiulog pala sa administrasyon tayo. Partner Ajay, pati sara, amin na kapitan, o dyan amin natan, amin na ahensya, para sa Bodal Fight. Inisponsoran ng Mayor tayo, ang gapon balot ang gantinggal malapo at kwarta yung munisipyo nag-ingan nalapod kwarta ng Mayor Pet Merera Talapod at kwarta yung munisipyo ilalaan tuta sa mga administrator para siya na tutuo ng pangkailangan at siya nagagawan krisis dyan mundo partner RJ. Ni second to ay sana all lahat ng LGU ganyan. Kwanto partner makakaibugya taga-inerya. Coastal municipality siguro. Partner. Naririnig ka ta. Diyan ang mga empleyado si Pakuntes. Imuran na blessing na Binmalay partner talaga ng Mumay. Likod tan kaya sa yaksak. Nasaray empleyado, other barangay official sa wajanatan niya Mimiulo Pulsay Silibasyon tayo'y Pistay Daya 2026 partner RJ. Gabagabay tani man interview pero silang talay oras. Di bali paduko yung taya partner. Damang tundok iranagaw. Lulo Martes partner, ka-schedule so say Vice Mayor tayo, interview tapi nireport ng ginagawad sa aray SB1 nasumpal na Vice Mayor subalayan tayo pinapulis amin ito po official libo ng tara interview partner Haji sa yung tutumbok iraya programa tan PEM Admin Malay partner Haji. Okay, go ahead partner. Okay, po na po oras may Adamin, taga Binmalay, arang dadangal, masantos, kan maabi ka sa kinamintan, masayaksak, yapistay dayat, kan dapat, nanantay ko mo, so safety tayo na inay, nuliliber tayo man sa dayat, nanantay ramay medyo natakiso, presyon nyo at medyo safety kila katon. Sinibang labat, happy fiesta, na dayat, Lord at Bayan na Binmalay, partner AJ. Kita-kita ulit tayo sa Lunes, partner AJ, sa dito sa programa nating PEM sa Binmalay. Okay, thank you, partner Leonel Lorde Castro Jr.
Live na live po tayo dyan sa may beach ng Binmaloy. Nandyan po si Mayor Pet Merera, si Mayura Ana at ang ating First Lady ng Binmaloy, ang Vice Mayor, ang Administrator, lahat na nandyan, mga empleyado na talagang nagsasaya sa mga pa-contest na inihanda ni Mayor Pet Merera at mamaya budol fight naman. Talaga naman kaya mapapasana all ka talaga. Alright, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunang Liknaay Balay. Andy Malaya, PEM, Engineer Nixon. Dyan Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kaya balit sa Mactorio Amigo, RJ Jimenez at your service always. Masantos San Maabig, Yaoras at Balang Sinansakay. PAM sa Binmalay.